ngayon mga gilo naming tagapakinig, narito na ang huling kabanata ng ating kwento na pinamagatang Proyektong Pagkabuhayan sa pakikipagsapalaran ni Kapitan Karyong! Ano ka mo, Kap? Binabalaan mo kami. Abay, okay, bakit? Baba kayo, Kapitan, anong sinasabi niyo? Eh, alam niya, yung mga anak ninyo, hindi na pala pumupunta sa eskulan. Kundi, doon na lang sila nagpupunta at nakikinig kay Aling Insyang, Bunjeng at Moy. Doon sa Kariton School na tinawag nila. Ganun ba, Kap? Pero wala naman yata masama kung doon sila pupunta. Eh, marami naman silang matututunan daw at saka masayang mga bata doon, Kap. Oo, tama yan. Pero baka naman di ba ang may tuturo sa kanila? Eh, kaya... Bakit mo sila pipigilan sa pagpunta doon, ha, Kap? Bakit? Kagawad Asyong, nandito ka na pala. Nandito lang pala. Kagawad Asyong, mali ang ginagawa ninyo eh. Baka kung ganun ang kahihirap na kayo. Sumra ka na. Bakit mo pipigilan ang mga kwan? Kasiyahan ng mga bata? Bakit? Kukwan. Doon sila masaya eh. Nga naman, Kap. Masayang ba, bata? Hayaan mo na lang sila. Huwag mo na sila. Pakialaman doon. Hayaan mo na sila. Huwag mo sila pakialaman. Sobrang ka na, Karyong. Pati kasiyahan ng mga bata, ipagkakait mo pa sa kanila. Gusto mong pigilan dahil gusto mo, ikaw lang ang sikat. Ha? Masyado ka na. Oo, Kap. Hayaan mo lang ang mga anak namin doon. Oo, hayaan mo lang sila. Ay, kung doon sila pupunta. Dahil wala namang masama. Oo, walang masama. Tayo na mga kasama. Tayo na, alis tayo dito. Nakakawisi. Eh, mga kabarangay, sandali lang. Pakinggan muna ninyo ang paliwanag ko, sandali lang. Huwag mo na silang pigilan, Karyong. Inaabala mo lang sila eh. Marami silang gagawin sa kanilang bahay. I-istorbo nyo pa sila. Huwag na! Kagawad, Asyong! Ano ka mo, Veronica? Pinahiyan ni Kagawad Asyong si Kapitan? Oo, Pining. Pinapaliwanagan ni Kapitan ang mga magulang ng mga bata na nawiwili doon sa Kariton School na proyekto ni Nakagawad Adong. Biruin mo naman ah, tinaasan niya ng boses si Kapitan at sumang-ayon rin ang mga magulang ng mga bata. Iniwan si Kapitan at hindi na pinakinggan. Ano? Napakabastos naman ni Kagawad Asyong. Talagang bastos yun. Super bastos talaga. Naaawa nga ako kay Kapitan eh. Dahil sumama na naman ang loob sa nangyari. Sino ba naman ang hindi sasama ang loob? Gusto na nga niyang iligtas sa mga bata sa maaaring pagkakapahamak nila. Ganun pa ang gagawin sa kanya, parang walang kwenta ang mga babala niya sa mga magulang dahil pinaniwalaan nila si Kagawad Asyong. Grabe talaga! Sana ma-i-report na talaga sa kinauukulan ang ginagawa nila. Dahil kung pababayaan lang sila, nako, kapag may masamang mangyari sa mga bata, siguradong si Kapitan din ang sisisihin nila. Ay, oo, Veron. Laging nasa daan ang mga bata. Hindi na dumediretso sa school nila dahil naaaliw sila sa Kariton School. Kung may lasing na driver na dumaan at nasagi niya ang mga bata, naku, malaking problema. Kaya dapat, aksyonan na kaagad ito ni Kapitan. Oo, kaya mamaya, kakausapin ko si Kapitan. Sasabihin kong huwag siyang magpapasindak kay Kagawad Asyong. Sino yung kagagaling lang dito na kausap mo? Eh, si Madam Andrea Mugatas yan. Bagong principal siya ng Nanghingaluan Elementary School. Ha? Ang principal pala yun?
Anong sinabi niya sa iyo, Kat? Eh, Kwan, humihingi siya ng tulong sa akin dahil gusto raw niyang kausapin ang mga magulang ng mga batang nawiwili sa Cariton School. Ha? Nakarating na rin pala sa kanya ang tungkol sa Cariton School, Kap? Eh, oo. marami ng bata na matagal lang hindi pumapasok sa school nila. At kung hindi pa sila papasok sa susunod na linggo, ay nakaw, baka raw alisin na sila sa listahan ng mga batang mag-aaral daw. Kap, ito na nga ba yung sinasabi ko eh, kung bakit kasi ang kagawad asyong ang pinapakinggan nila? Oo nga. Pinalabas ni Kagawad Asyong na masama akaw sa mga magulang ng mga bata. Pinagkakait ko raw ang kasiyahan ng mga bata. Teka, Kap. Sinabi niyo na ba kay Madam Mugatas yan? Oo, Veronica. Ang sabi niya, gagawin na raw siya ng aksyon para matigil na ang aktibidad na ginagawa nila Kagawad Asyong, Kagawad Adong. Dahil sa halip daw na matulungan ang mga bata, nakaw, lalong malalagay sila sa bingit ng kapahamakan. Oo, Kap. Kaya dapat, aksyonan na ito ng mga kinauukulan. Pare, tagumpay tayo. Malaki ang pasasalamat ng mga magulang ng mga bata sa atin. Dahil daw sa proyekto natin ay naging masaya ang mga anak nila. Pare, aliw na aliw ang mga bata sa paglalaro. Kung napagod sila, bibila sila ng pagkain at laging naubos ang laman ng rolling store natin. Tiba-tiba na naman ang kita. Walang binatbat ang paggawa ng chicharon kabuti nila. Ayos, pare. Kailangan pang mangdagdag tayo ng mga kariton na para pati mga bata sa ibang barangay ay makukuha na rin natin sila. Saan tayo kukuha ng guro, pare? Ha? Sige, pare. Ikaw ang bahala. Pare, buti lumapit ka. Nahihirapan din ako. Bagat tayo nagsisigawan. Siguradong papatok ang proyekto natin ito para sa mga bata. Ang pinaka-importante, walang magagawa ang karong layon. Dahil bobo siya, pare. Bobo talaga si Karyong. Bobo. Tingnan niyo yung mga bata, sasaya nila. Sige, pare. Veronica, nandito na bang mga opisyal? Nakakampi ka? Oo, darling. Kap pala. Ayan na silang lahat, oh. Nag-iihintay ng sasabihin mo.
Magandang araw sa inyo mga kapwa opisyal ng barangay. Nandito na naman tayo para pag-usapan ng pangunahing problema sa barangay. Ano naman katulang kayo natin? Ito'y tungkol sa sinabi sa akin ng principal ng elementary school na si Madam Andrea Mugatas. Ano bang sinabi ni Madam Andrea Mugatas ka? Ito tungkol sa mga bata na matagal nang hindi makakapasok sa klase. At ang sabi siya, ang sabi niya ay kaya tutulungan daw natin na magpaliwanag sa mga magulang ng mga bata na papasukin na sa kanilang mga paaralan para hindi sila alisin sa listahan. Ay, ganun ba, Kap? Oo. Ipaparo yan, Kap. Nawili na mga bata sa pagpunta nila doon sa Cariton School nila Kagawa Dasyong. Yan nga ang malaking problema eh. Dahil may kumukonsinte sana mataas na opisyal sa kanila. Ha? Sinong mataas na opisyal yan, Kap? Ayon kay Madam Andrea Mugatas eh. Kaibigan daw ni dating Vice Mayor Tim Prusia. Mga kasama. Kaya pag-usapan natin ngayon kung paano natin mapapaliwanagan ng mga magulang ng mga bata. Dahil sa kasalukuyan ay si Asyong pa rin ang pinapakinggan nila. Mas pinaniniwalaan nila kaysa sa akin. Sige, Kap. Pag-usapan natin yan. Oh, tama yan. Habang hindi pa napapahamak ang mga bata. Oo. Pag-usapan natin ngayon. Papasok na ako sa bahay at bibilangin ko ang perang nakulikta ko. Nako. marami na kaming nakulikta ngayon. Uulitin ko ang bilangin ito. Baka nagkamali ako. 5,000. Ayan. Tama naman. Ayos. Tiba-tiba kami. Ayan, itatago ko muna ang perang ito para hindi makita ni paring ito. Hindi ko ilalagay sa isang kuan. Pinaglagyan ko dati para hindi makita. Dito ko ilalagay sa isang duro ko. Ayan. Tipa-tiba ako nito. Kumikita kami ng 15,000 araw-araw. Bukod na doon yung kwan. Ipapasweldo sa mga guro. Tapos itong 15,000, akin na ang 13,000. Bibigyan ko lang ng 2,000 si paring nga daw. Dahil wala naman siyang ginagawa eh. Ang gawa, Dasyong! Boy! Bakit? Anong nangyari sa'yo, ha? Nagawad, masamang balita yung mga ano, karito natin, kinumpis ka ng mga polis at inuli ang mga guro at ang narinig ko pa. Ay, isusunod daw kayong huhulihin ni Kagawad Adong. Ano? Hindi. Hindi totoo yan. Hindi! Ay, naku, Veronica! Nasaan si Kapitan? Nasaan ha? Siya? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Nag-away na naman ba kayo ni Benito? Naku, hindi na kayo tumigil! Away kayo ng away! Ay, hindi kami nag-away ni Benito, kundi may malaking problema. Anong problema yung sinasabi mo, Ambring? Ano? Veronica,
hinahanap ko si Kapitan dahil may nakidnap daw na dalawang bata. Ano? May nakidnap na dalawang bata? Ay, oo, Veronica. Dinuko daw nila yung mga bata doon sa kinarurunan nila doon sa Cariton School. Patay! Ay, ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Huh? Ayan, hindi ako nagkamali ng hinala. Kasalanan ito ni Kagawad Asyong. Kasalanan niya talaga. Dapat siyang sisihin ng mga magulang ng mga bata. Ay, naku. Kasalanan ng mga magulang nila. Dahil si Kagawad Asyong ang pinaninawalaan nila. Hindi si Kapitan. Eh, Ambreng. Bakit? Anong problema mo? Ay, naku, Kapitan. Mabuti naman at nakita kita kagad. May malaking problema. Ay, yung kwen, yung tungkol sa ruling istor nila Kagawad Asyong at Kagawad Adong, ang ibig mong sabihin, nako, alam ko na yan, dahil ako ang nagsuplong sa kinaukulan, kaya yun, nirid na nila. Ay, Kap, hindi lang yun ang problema, kundi may nakidnap na dalawang bata. Ano? Kasalanan nila Kagawad Asyong yan at Kagawad Adong. Kung may masamang mangyayari sa mga bata, sila ang mananagot. Buksan mo itong pinto, Pari Adong. Bilisan mo. Ah, si Pari Adong yan. Pare! Ano kaya ang nangyari sa kanya? Buksan mo itong pinto. Gumising ka na. Buksan mo ito. Sandali lang. Nandyan na. Huwag kang apurado. Bakit pare? Anong kailangan mo? Ang aga-aga mong nang istorbo sa akin. Pare, delikado tayo. Delikado? Anong ibig mong sabihin, pare, na pare? Nirid nila ang ruling store at Cariton School natin. Kinumpis ka lahat ng Cariton at pinaghuhuli nilang mga guro. At tinutugis na rin tayo ng mga pulis ngayon. Nako, patay. Saan tayo magtatago ngayon, pare? Saan? May kamag-anak ako sa Tacloban. Doon muna tayo magpapalamig, ha? Sige, pare. Lalayo muna tayo. Baka mahuli tayo, ha? Malas natin. Oo, pare. Kailangan, Juan, mag-impake ka lang ng mga gamit mo. At aalis na tayo kaagad dito. Baka abutan tayo ng mga tumutugis na mga pulis. Sir! Pulis kami! Huwag kayong magtatanggang tumakas! Hindi! Mapapasama ka! Pare! Anak ko! Pulis! Patay! So, Magas, nahuli din kayo, mga buisit kayo. Kayo pala, mali talagang wala na kayong ginawa sa barangay natin. Wala nang ginawa mo sa barangay, puro probisyo. Maawa kayo sa amin. Hindi kami masamang tao. Iniisip lang namin ang kapakanan ng mga bata. Tama ang sinabi ni Kagawad Asyong. Naawa lang kami sa mga bata dahil malungkot sila sa loob ng kanilang eskwelahan. Mananagot kayo! Dahil illegal ang pinagagawa ninyo. Dahil dyan, may napahamak na bata. Dalawa ang naghinda. Baka may nalalaman kayo. Wala, sir. Maniwala kayo sa amin. Ginawa lang namin yun dahil gusto namin makatulong sa aming mga kabarangay. Proyektong pangkabuhayan namin yun eh. Anong proyektong pangkabuhayan na sinasabi ninyo? Mga bullshit kayo. Kaya bago kayo bitbitin ng mga pulis, arburin ko muna kayo sa pulis. Isa rin to. Bago ninyo sila bitbitin, ako muna ang bahala sa kanila, ha? Sige. Sige ka. Lalabas mo lang ako.
Sarinto, huwag mo kaming iwan na maawagan sa amin, Sarinto. Kapitan, Karyong, my friend, anong gagawin mo sa amin? Huwag, Kapitan, huwag maawagan naman sa amin, oh. Kung ano man yung binabalak mo, maghulis dili ka. Mahal na araw na. Oo ka ba? Maawag ka sa amin na matanda na kami. Oo, matanda na. Matanda na rin ako eh. Kaya tignan nyo, tatikman ninyo, tatikman ninyo. Aray ko, aray, katama na, huwag, aray, huwag. Giliw naming tagapakinig, dyan na nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Proyektong Pangkabuhayan sa pakikipagsapalaran ni Kapitan Karyong! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Malikdom, Robert D. Guzman, Amit Diaz, Oscar Ora, Jun Cabato, technical supervision at sa musika ni Oscar Ora, nilapatan ang tunog ni Robert D. Guzman, mula sa panulat at direksyon ni Oscar Ora, Kapitan Karyong! Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo Philippines!